Hello! Kumusta mga katribo? Nandito tayo sa bahay ngayon. I'm with Kuya Utoy. Say hi to them. Hi! May fishing na ata tayo. Palagay ko nakumbinsin na namin si Mami Nomad na payagan tayo mag-fishing. So nandito muna kami sa bahay. Pakita namin sa inyo paano kami maghanda. Paano kami nag-prepare ng mga gear bago kami pumunta sa fishing. So ganito. May dala kami pareho na tig-isa ng bag at sa bag nito nilalagay namin yung lahat ng mga posible namin gamitin habang nasa action kami ng fishing. Pakita namin kung ano-ano meron. So, ito, syempre, yan, hindi mo wala Ultralight reel. Okay, so ultralight reel. Si Kuya may yung Moshi, ultralight reel niya. Ito sa akin, hindi ko na lang tatak nito. AliExpress lang yan guys. Ito, may ultralight setup kami pag walang mamaw sa lugar, when there are no monsters. And then meron kami, next one is we also have this medium. So may medium setup rin kami. Itong sa akin Shimano Sienna. Ang kay Kuya? This is Quantum Antics. Ayan, Quantum Antics naman to sa kanya. Ayan. Okay. So, meron tayong reels, and syempre nandun na yung lines, and we also have the lures. So ito yung lure box ko. Iba't ibang lures nandyan. Tingnan natin yung mga lures natin. Anong meron lures tayo kaya? Galing ko ulit itong Shimano GearTalk para ito sa medium setup mo, Shimano GearTalk. Ito, dala ko rin ito dual diving minnow. Ano siya po yan? I'm going to say skitter bait for my medium and whipstock for my ultralight. Okay, skitter bait, ultralight. Kasama rin sa box. Hindi na siya organized. Dadala rin tayo palagi ng mga jigs para sa kung makarating tayo sa lugar na ito, jigs. Kung makarating tayo sa lugar na posibleng makahuli tayo gamit ang jig, kung malayo yung mga isda, mas magandang gamitan ng yan, ito mga metal jigs. Aabot siya sa mas malayo. Yan. Yes, sir. So, ito, syempre, para naka-record lahat ng mga nahuli natin, minomonitor natin kung magkano na yung mga record natin, meron tayo nito. So ito ang ating walang brand. Siyempre AliExpress din to. Weighing scale. May dala tayong weighing scale. May timbang natin para ma-share namin sa inyo kung magkano o gaano kabigat yung mga nahuhuli namin. Ayan. May pagkakataon na mapuputulan ng leader line during fishing action, kaya baon din namin yung aming leader line. Itong lahat ng to, ito yung magiging laman ng dalawang bag namin ni Kuya. O, lagay na namin. Yan. So yung reel, dandahan lang tayo para hindi siya madamage dyan. Ito, kailangan kaming reel bags, yung weighing scale, at ito, leader line. Pala, yung lahat ng pinapakita namin sa inyo, kung interesado kayo na bilhin, lalagay namin ang link dito sa YouTube description. Yes, Mami? Si Mami, mukhang may hinahanap. So, ito naman yung aming fishing box. So, palagi namin dala-dala ito, pero hindi namin siya dinadala dun sa tabing dagat. Karaniwan, naiiwan lang ito sa camp o naiiwan sa sasakyan. Ito yung mga iba-ibang bagay kung ano-ano to na karaniwan maaaring bigla natin kailanganin habang
habang nasa fishing action na tayo. Kuha ka ng isa, kuya. Pakita mo sa kanila. Oo, ito daw. Ito ang napili ni kuya. Gloves. Dahil adik kami sa Grill. adik kami sa grill o adik kami sa inihaw. So makahuli kami ng isda. Ayan. Ihaw ka agad namin dito. Ayan. So extra mga gamit. Kung may huli, kung wala mang huli, may baon naman kami. Talaga? Okay, get it? Is that yours? This is mine. Okay, that's yours. So, ito rin, ginagamit namin, syempre, isa sa napakahalagang gamit ng mga angler to. Holster, ito. Meron din siyang, kinabit na rin namin dito yung pliers, yung fishing pliers. Tapos meron pa siyang dalawa na pwede mong ilagay kung ano man dyan na kakailanganin mo. So yung holster, maganda to para protektado yung mga fishing rods nyo. Kung may huli, kung kailangan mong magpalit ng lures o kailangan magpalit ng kung ano man, lalagay mo siya rito. Sasabit syempre dyan yung ating reel. So hindi siya ilalapag mo sa tabi, may mga bato, may mga buhangin o pwedeng mabasa. Okay? Yan. So, bigyan yung function itong holster. So bago naman kami pumunta sa action, kabit na lang ito sa bewang at ready na tayo. Okay? Yeah. Ano pang laman ng kahon? Ito. Ayan. Bagong bili lang to. Yung last na online shopping namin, ito, ayan, 9-inch fillet knife. Ang linis ng isda at saka pang fillet. Maganda kasi yung laman na laman. So, anong target natin yung isda ko yun? Queenfish. Queenfish at? Trevally. Ayan. Target namin queenfish at trevally. Maganda ito. Pang kilaw, pang fillet ng isda. Laman ng kahon. Mga extra na braided line. So ito yata 12 pounds. Meron tayong 8 pound line. May 20 pounds line extra at may ang pinakamalaki natin 40 pounds line. Yan. Nandito lang yan sa box kung sakaling kulangin tayo. Ito po meron. Ito mga extra treble hooks and other hooks. Yan. Pati yung mga bagong lures, nandito rin. Extra soft plastics, extra churinoya, ultralight lure, mga treble hooks, ayan. Nandito. Ito. Okay, ito kailangan. Ano pa? Ito. Maraming putol-putol na lubid. Alam naman natin, nasa wild tayo palagi. Kailangan natin to pantali ng tent, pantali ng rod, kung ano man na kailangan lagi. Kung nasa sa wild tayo, kalimitan wild camping lang kami, may mga dala tayong lubid. Kung meron ko yan, bola. Just this one. Good. What is this for? Fresh bait, hand line. Okay. So may baon din kami ng mga pang handline. May hook siya para sa fresh bait. Kung may pagkakataon na meron sa lugar na mga isda na ayaw kumagat sa lures, minsan susubukan namin sa fresh bait. Kaya nandiyan yan. Ito. At saka ito, bumili kami ni Kuya ng tig-isa. Fish grip. Pero hindi namin ito marirekomenda. Siguro epektibo lang siya sa maliliit na isda. Kapag malaki, bumibitaw siya. Medyo nasayang yung allowance natin dito. Lighter, syempre mag-grill tayo. Nag-stock na, ayan, lighter. Ano yung nagis mo? That's just that thing. It's not part of the video. Okay. Okay, lighter. Siyempre, nag-grill tayo. Ano yan po yan? Just the weight.
weight sinkers para sa fresh baiting pa rin. Monoline, fresh bait pa rin ulit. Headlight. Sa gabi, syempre, maganda naka-headlight tayo para kung kaganyan tayo, maghawak tayo ng lures, mag-set up tayo, maganda may ilaw tayo nandito. Kung meron. Medyo luma na to, pakita rin natin. Swiss knife. Para sa kung ano-ano. Pakinabangan din yan. Toothbrush, panlinis ng reels. Bakit may ponytail bands kami? Ito guys, hack sa yung reels natin. Kung napansin nyo yung itong mga reel namin, ayan, may naka-ponytail band lang siya. Instead na yung leader line natin isingit natin kung saan, minsan madideform yung linya kapag nilalagay natin dito, insert natin, mas okay, ponytail na yon. Oh, okay. What's that? Waterproof. This is a waterproof bag. Pwedeng lagyan ng cellphone, pwedeng lagyan ng wallet. Wait, is it really waterproof? Yep. Kalimutan mo na. Ayan. Okay. Yung cellphone, yung wallet, yung susi ng sasakyan. Marami. Pwede natin ilagay dito. Malaki siya. But is it touchscreen? Quintas na ganyan. Yan. Can you click it? Can you click it off? Hindi natin sigurado pa. Eh, kung kailangan, tanggalin mo lang. Okay. Okay? Okay. So, ayun. Meron din tayong Ninja Star. Ninja Star ni Kuya, pero nilalagyan niya ng mga string na kung ano-ano para sa kung ano mga pagkakataon na kailanganin. Sa biking, handy rin yan pag may maliliit na isda. Galunggong, tamban, yan. And gloves. Okay. Gloves. Para sa? Ito. Hindi kami nagda-gloves karaniwan kapag nangingisda, pero ginagamit natin to kapag magtatali tayo ng FG knot or GT knot. Kapag magtatali tayo noon, ayaw natin masaktan yung mga kamay natin. So, suot yung gloves bago maghila. Extra line. Yung basura, dito namin nilalagay din. Ayan. Ito, basura, ang tali. Ponytail pa. Extra for lighter. Kung hindi gumana ang lighter, posporo. Ponytail. At kung hindi pa rin gumana ang lighter at posporo, meron tayong tawag na dito. Meron tayong flint. Oh yeah, flint and steel. Yeah, we have a flint and Steel. steel. So, flint and steel ang pang-spark to. Malapak. The other side. This side. I should just say? Okay. Yes, this one is on this budget. Okay. So, anong ginagawa nito? The other side. Ito talaga si tatay. So, ito daw. Kita nyo? Kita nyo? Stop it before you burn anything else. Ayan. So, ito, kung kailangan natin gumawa ng apoy at hindi available ang lahat ng yan o hindi gumagana, flint and steel. Yan. Tapos, ayun. Yun yung mga bagay na ginagawa namin para sa paghanda. Ipapatas natin to dito pabalik ulit. Yan. Ayaw namin kayo mainip kaya umahan natin ayusin niya. So ito fishing box and fishing rods. So ito yung mga fishing rods namin. Pinaghahandaan Kuya na gamitin yung kanyang speaker bit. Yeah. Okay.
So ito yung isa sa mga unang rod na meron kami, BOSNA. Ito. Matigas itong dulo niya. BOSNA, pang medium light. Crossfire. From medium light ko pa rin, Daiwa Crossfire. So yung karaniwang ginagamit ko, kalimitan nyo, makikita ko. Medium kami palagi sa simula ng fishing, especially yung early sunrise. Gagamitin namin dahil umaasa pa kami sa mga halimaw. O pagtapos na, hindi namin tapos na yung activity, tapos na mag-feeding yung mga malalaki na isda. Ako, lipat ako dito. Magpapalit na ako ng light. So para sa light na to, Shimano, yan. Ito yung light rod na ginagamit ko. Si Kuya naman, anong gamit ko Kuya? The BOSNA and the light. Ultralight rod. Si Kuya gagamit nito. Tapos, may ultralight rod siya. Ito, sa kanya. And? This long rod. Okay. For jigging. Pang jigging, short jigging. Ito, dali niya rin to. Kay Kuya rin to sa fishing. Ayun. So ito naman mga to, nilalagay namin dun sa may bubungan ng sasakyan. Doon namin siya ilalagay as may nabili kami doon. Siyempre, yung link nandun din sa baba. Kung interesado kayo, strap. Strap siya para yung mga rods natin protektado. Hindi siya madadagana kung ano pa na ibang mga gamit at hindi siya mahirap ipatas. Guys, huwag natin kalimutang mag-like, i-share, mag-comment at mag-subscribe sa ating Nomads channel para hindi kayo maiwan ang madami namin mga kung ano-anong kwento tungkol sa buhay at tungkol sa pangingisda. Sama namin lagi si Kuya, ang binata. Si Mami, ewan ko, ang pinagawa. Shout out to Tito Balay. Ano siya? Regalo niya to kay Mami Nomad. Ay! Ano? Kanina ka pa nilang hinahanap. Halika! Okay, ito si Mami. Bakit? Kailangan mo? Kailangan ko makabahay mo. Ayun! Sige guys, paalam na. Gagamitin na ni Mami Nomad yung ginagamit natin para sa ating video. So, bababay na muna. Kuya! Hanap ako ng hanap ng kabayo. Dito na ako. Bababay na muna. Don't forget to like, subscribe, and share. Gagamitin na ni Mami itong table namin. Next time ulit. Maraming salamat. Bye. Bye-bye!